dati. So papasyalan po natin dahil nagka-problema. Na-treat na namin ito ng pang-anay bago namin sinalpak dito. Pa-piece control. Treat natin yung ano, yung naka-formica po siya. Okay, kumain. Kain-kain dyan sa restaurant. Sabi niya. Sama natin si Sir Leong. Pansin pagbuo ng mga kwento. Team MLV o lumilipat. Itong banda yung ano, pupuntahan natin sa baka yun na yun. Ay, magtanong na tayo. Yung Juan gagawa natin ng interior design. Sige po, ma'am. Sa mga dingding, nagkukwento ng buhay. MLV sa paggawa ng MLV, ang dapat abangan. Vlog ng buhay, tower of inspiration. Mac Lagunilla, hindi nagkukulang. Project after project, abot kamay. Good morning. Ayan, good morning mga boss. Yan, dito pa tayo sa ano na to? Malakampa pa rin ba to? Pimpinas. Pimpinas yung project natin, modular kitchen cabinet dati. So papasyalan po natin dahil nagka-problema. Ako kay Sir Jun Likatchekan. Okay, so tingnan natin yung kitchen cabinet mga boss. Inanay mga boss, inanay. Nagapanan na sa radyanay nga ta. Ano ta? Nag-spray kayo sir? Ata na. Yan nanay mga boss. Ate lang sir, tinakwada kayo lang. Ate na, yan ito sir. Padipay. Ngamadamot yung lamat na dyan eh. Dalamat na. Dapat ito. Dati ano natin, karganan. Taman sir. Okay, ito yung ano, masa-masa ano natin. Modular pag may anay. Wala natin ito. Ayun. Ano, inanay na. Nanay. So dapat ano, ma-maintain ito ng ano. Laging nami-maintain. So itong hindi maganda pagkahoy yung ano, marine laminated board to mga boss. So na-treat na namin ito ng pang-anay bago namin sinalpak dito. Kaya lang inanay pa rin. Dapat na may maintain. Kaya dapat pag marine laminated board ang gagamitin nyo, mag-maintain kayo sa, ano, sa pang-anay. Dapat lagi kang mag-spray. So dito, pati ito ayun. Aji sir. Ano? Dito isa raw pay. Kinita kami, kami natat. Lukay ito spray to sir. Screw yun lang aja ini. Screw aja ito dyan nga to. Tano may spray nyo pati dyan tilikod na. Ate dati na ni.
I-screw lang ato. Ya, dati screw na ata. May cut tumata din. Naka-screw lang. Talo ni Soblio, i-gio mo lang i-screw. At ano, ag-spray kayo. Ayun. Sige, sir. Kano tayo ag-sublit tayo nga ano, ikastata? I-repair tayo na. One repair. Nga madyo doon mas suktan natan. Bigay ka Masuktan natan. Ada mula na nata? awan mo sa bigay ko ala. Sana yung pinsan to yung One. Oh, sige. I-align. Ayun. Nakilo ka dito sa silip na. Sa mga nagtest. Oo. Okay, so tara na. So yun ang problema dito. Anay, hindi namin alam kung saan gagalingan no. Yung anay. Anay treatment lang kayo sa pag-pis control. Kasi ko na kapatid kasi Pwede sir? Ada ba ti Facebook sir? Hindi kayo nagpagas pa. Sige sir. Let's go. Okay, dito tayo sa Umanday. Umanday West. Update natin yung yung project natin dito sa Bogalyon, Pangasinan, Umanday West. Okay, so ayan. Shoutout kay Sergio Romero. Update. Boss. Good morning, boss. Ay, talagang all around ka, sir, all around. diretso kami ng handa. Okay, so update po tayo rito. So yung interior na ito, si Sergio Romero na yung nag-design. So kami lang yung gumawa rito. Kami lang yung nag-install. Kung ano yung mga design na gusto nyong ilagay rito, so yun yung nilagay namin dito mga boss. So katulad niyan, siya po yung niyan. So marami pa pong ipapagawa sa atin dito. Kaya lang unahin lang po natin yung unang yung kontrata. Yun yung una natin gagawin dito. Okay. Oh. Hirap naman Yun. Medyo mahirap yung wala pang hawakan. Okay. Nasukatan na niya. Sino pumunta rin? Okay. Sino kasama niya? Dalawa lang kayo rito? Okay. Dagap na lang. So si Ken yung mahawak dito. Umuwi kasi nag-stack up yung kasama natin. Nag-stack up yung isang tropa natin dito. So, Hindi pa makagalaw, sir. Nag-stack up. Isa naabot ng 3 araw yun eh. Laging ganun yun, sir. Nag-stack up siya. Naparalyze. Okay. Ito ang very talog natin ya. So, marine laminated board tapos na matte white tsaka ito, yung walnut ito. So, yun lang nang ginawa natin dito. Tapos ito, naka marine laminated board din ito. Pero pinirmikan po natin dito sa may labas. Naka-formica po siya. Ayan. Tapos ito, walnut. Tapos meron ding meron ding aluminum profile. So, ayan lang. So, ito, naka-formica rin siya. So, marine laminated board. Tapos, pinirmica rin natin. Okay. Wala, hindi yata kayo na malingke. Nangalangari lang.
Sayang pa naman po kasi ito. Ayos talagang gumawa kayo ng sariling ano Kailan daw sila mag-install? Di junk shop. DIY po. DIY. Hanggang ano daw, di Webes, Biyernes. Subscriber mo ni ko. Na. Papashout out. Mas wala ka. Tapos yung ano mga boss PVC foam board, tignan pinaglulutuan lang namin. Tibay po kahit PVC foam board yan mga boss. Yan yung ka-quality PVC namin. may po yan. Luluto sila. Ito kaya. Si boss. Asan na si Boss Mac? Boss! Kamusta boss? Shout out kay Boss Mac rin, katukayo no? Kamusta? Ayan. Nakatoka dito. Merenda mo na po. Sige boss. So ito yung mga kinuha natin ano UV board kay RM Bundalyan. Ayan. Ito yung kay RM Bundalyan, bili natin. Ay, doon natin binili yan. Ayun. Kamusta ang ano sir? Yung project, marami tayong project? Marami din po. Oo. Ayos. Ayan ano, kami nga saan na kami nakakarating. May galing yan sir. Sa Santa Ignacia, pero duman lang kami rito kasi pupunta kaming ano, Anda. Oo. Ay, may project po kayo doon. Oo, may project kami doon na ano, nag-reservation na yun, nag-reservation fee, kaya lang ihanda ko lang para pag sa kanya na ano na lang, pagpila niya na diretso na kami. Sir, dito lang mga boss So dito wala pa tayong usapan dito. Wala pa yan Wala pa pati dun sa ano sa TV console. Sa ito yung unang usapan namin sa kontrata. So, naka-install na rin yung mga ilaw. Nilibre tayo ni Sergio ng ano na makakain ng tanghalian. Pili na lang kayo po. Pili daw kayo. Ang dami. Tumawag siya sa kanina. Dito lang kayo kumain. Kain kayo dyan sa restaurant, sabi niya. Dami pa lang po tayo. Sarap po. Hindi kasi makita Hindi masyadong makita. Okay, yan na yung mga boss Yan. Kain tayo. Ebads. So natin si Sir Miyang. Nasa si ano sir? Wala? Sinando yung asawa niya? Yun lang. May kapis. Sa ilalim ng araw, pagkukusay nag-uumapaw, Maglagunilya vlog, pangarap ay sinisilang ng bagong araw, mga proyekto ng tahan. Okay, so tara na mga boss. Kain na. Okay, Sir Miyang. Maraming salamat kila Sir Miyang. Siyempre kay Sergio Romero. Libreng lang para sa tropa. Ano, hindi natin free ako. Dito tayo sa Anda. Anda naman po tayo. Okay, so ayan, dito na tayo sa Barangay Dulawan. Ayan o. So dito ang banda yung ano,
pupuntahan natin. Anda Pangasinan po ito mga boss. Okay. So medyo dulo na yata yung ano pupuntahan natin mga boss. Bahay nila Sir John Catibo, John Carlos Catibo. Ang ganda rin ng bahay na ito. Oh, baka kailangan nyo si Maclagonilla Vlog. Putol-putol na yung mga semento rito. Dagat Ano kon? Daga. Baka yun na yun. Magtanong nga tayo rito. Boss, saan pa yung bahay ni John Carlos Catibo? Dito po mga katibo po, sa mga tao. Baka dito na yun. Baka yun ako taga dito, pero dito ang mga katibo. Sige. Salamat boss. Phone nila po. Salamat. Puli gatas mga. Okay, so nahanap na natin. Dito na po yan. Kilala naman sila rito. Mula dun sa papasok hanggang sa makarating tayo rito sa bahay nila Sir. Kilala naman. Buti kayo nga lalaki. Yung pinapagawa doon, ma'am? Yung pala yun. Yung pala ang pinapagawa doon. Yung pala ang pinapagawa doon. Ayun sinabi. Yung sinabi ko. Tara. Okay, dito na tayo. May beklat natin yung ano, matay mo lang ata ka. Ay. Good afternoon, sir. Limampas kayo ka. Sir. Kayo mga ma. Diyan mo punta na dyan. Kayo po si Sir John, sir? Ako sir. Ano pangalan niyo po, ma'am? Sita. Sita. Ma'am Sita. Ayan, ito yung pinunta natin sana. Wala kayo, ano? Dulawan, oo. Pero kilala naman po kayo, lahat ng pinagtanungan namin. Kilala kita. Oo. Kawan dito sila. Wala, lahat ka ng pinagtanungan namin, mga 4 yata yun. Kilala. Oo, kilala naman nila. Hindi kami nahirapan. Oo. Ayun, ganda. Juan. May antok kailan? Si Jay, ma'am. Karabawan? Oo. Karami nyo dyan. Juan. Ay dakal nga ni Sir nga ako. Dito ba rin sa plaza na ta? Wala isa di ba rin dyan? Ito atin di kwa. Sige, ma'am. Ito iti living area yun? Tapos ato. Sila kasalin na. Sige. Kumakain ni kasali. So ito yung high ceiling ato. Palitadaan pa yung natin sa ano. Mabalan yung remedyo nga kapalandangan. Ano may ata sir? Aji kisami may pababa milat tatang. To si kadyan. Siyempre si Mangkuti dyan. Ay ato yung ato na sir. Lugar na dyan. Kure habulon nyo lang aji na eh. Mabalan mo na. Juan. Aji palitadaan na ata sir. Dapat Juan. Mapalitadaan. Ate sir, ipalitadaan nyo mo lang ata o ang ganat pa lang? Ang ganat eh ba? Ito yung babatibiga. Okay, so ito na yung drawing natin. So doon ko lang sa bahay na i-design ito. So living, dito lang papunta sa kusina. Entrance, living, tapos dining, tsaka kitchen. Yan lang naman yung gagawa natin ng interior design. Tapos yung mga kwarto, yung karaniwang ano na po yun, karaniwang pop design na ginagawa natin. Okay na. So sabay ko lang i-design. Ang ganda oh. Alright. Okay, so ayan, tapos na po tayo. Tara na, uwi na tayo mga boss. Sir, salamat. Okay, sir. Yan. Diyan sila sir. Sige mo sir. Sige, thank you. Sige po ma'am. Okay, si madam taga sa amin din pala sa Tarlac, sa Mayantok. Si sir pala ang taga rito, si Sir John. So tara na.
dito na tayo. 803. 803. Ay, ginulat mo ako. Bakit mo ako ginulat? Ay, nagulat ako. Bakit mo ako ginulat? Han ko lang yung pakwan doon sa kabila. Kabilang ano. Doon. Ano. Diyan sa may driver. Okay, gabi na. Gabi na po tayo. Ay, nagulat mo ako, Ian. Ay, bakit mo ako ginulat? Ay. Oh, ano muna ako? Pag ano ka na dito? Magbabay. Magbabay na tayo. Vlog is the best vlogger. Dick in the video now. Wow. Wag si Kuya Yuan kasi pasaway si Kuya Yuan. Okay.